Mangribun wallahi kumpas tanun apa dikira. Akannya amai kadina ke atas sana dia kayak kau yang berkesannya. Wa bi antuna abatada kau yang dia. Babi anda kamata tahu kau yang dia. Sibuk pada toga. Anda kasih kamata tahu kau yang malam nak tahu ka. Anda kasih kamata tahu ku bangsangka. Anda kasih kamata tahu ku ilmu ka. Uli nabi itu dan nanggaru sang kau yang bicaranya. Nah amai katitu atas sana bibir dia akan dibilang tawarkan semangat tamanayan. Nah dengan lawan kami yang untuk namanya urusan kayak kamu bicaranya. Mangribun Allah Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah pinter ya nyapa dulu dia. Asy sa'alan aqiyama nadrina aga hukum ulang hukum nama kaadu Allah Ta'ala. Hukum manusia nak taman wa malang nama pada kaadu. Taman ko mga malaikat, mga sida ko kaludan, mga papan ko kawang, mga pordon gilupa, mga binatang lupa. Nadin na akabukom, den na akabukom kesemalaya sa anak mori. Odi den na makukom agil kaya telo ka grupo amanata. Paganingon aku kunu Allah Ta'ala na sumanataw amin jihad sa dalam siku Allah. Niana kuntaman sa dalam siku Allah. Min jihad sa dalam siku Allah. Natawun Allah Ta'ala agil kutuwa mata amiana kuntaman sa jihad. Sirani paganaya pagasulun sa surga. Dalam kepukong sa alaman na muri. Sangkut ang masa ka paghukum Allah di ka makukum agil kaya tulad ka grupo ang mga tao. Paganoon agil ka na naminjir sa dalang siku Allah. Giti purpuruan ang mga aman. Apaganaya hukum ng Allah. Usirat na muli paganaya po mga sunod sa surga. Natawagan sulaw lang naminjir sa dalang siku Allah. Mga syahid, mga mujahidin, mga managpuntaman sa kalindingan si Paya Malang ng pagkataw, so kalindingan po yun, so kaya malang na sa kalindingan si Paya Malang ng mga Islam, na imanto at tali umakan, na idarpas sirang ng mga malaikat, na idarpas sirang sa hadapan ng Allah Ta'ala, na sebisay kung bisa katawan, amin diyan, wanto na ay kaya Naisya nabi ang utamin jihad sa dalang siku Allah. Pagkailan Allah Ta'ala utamin jihad yan. Nakuhun ko kaya kapatid niya kong jihad. Nataman ko kaya kapatid ang lupa. Taman sa pinditan ka. Taman sa pindalupa ka. Pisina pa ka. Ay malang na sanggita ka. Sanggita ka. Susulang mo na may mga nakau gitu ka. Yan jihad ka na pagkikilala ka Allah Ta'ala sa mga kiamat. Na makilala ka isi ka Allah Ta'ala. Anto na ini. Katawan ko ini tinginawa isang nanan. Pasipri, malalang ko saya malang nakapiyot surga. Nasuapoy ko na lang adyan ng nalumalaging dagapagpila yung mga tao. Allahu Akbar. Antay di ka na. Antay di ka ba ako sa surga. Allahu Akbar. Na makilala tawa wa isang nanan ang namijad. Na isyensirang Allah. Anto na ay ang tapak yan jihad ka. Nanti huwag ka mga tawag ni jihad. Ya Allah na min jihad ako. Sakti ito ay ikhlasi ko Allah. Lindingan mo pagtao. Siapa mo pagtao. Lindingan mo iman. Lindingan mo agama. Saya malam natin ditibentang kong mga tawag. Mga tangalang. Di mamina sa kaya malang na pagkataw siya. Ay malala sa kuminan sa si agama. Nanti buwan kami kajib na lang takyan jihadian. At buwan lautan ang miyang mugugo ka. Kaaya sabab pakyan jihad ka. Ya ay malang na kaya pagkitigawa ka. Kaya panag
Oi, angka mga kuasa kami aman na manaka. Amyan terus kana tibes ka moro ka komander. Mga malaikat nagyang kayang mama. Nakuan niyo. Napangalas niyo ang talian. Mas niyo ang talian. Nagyang takno magano ng mga malaikat. Nang mabulang adidya na sulpan-supangan. Nabi kagairan niya kamagairan nagyang tao. Matunda-tundera nagyang tamindian. Apang tingkatyan dia-dian. Na ulung nilang kung na jahanam na di magatos rabog na kung makatana si Bapak kung na jahanam. Nalagit mo no, ikadua at doon na utalaku kung na jahanam na kiyama. Nagsumangataw, abigan wala utala sa ilmo. Natawagan wala utala sa mga tao, abigan wala utala sa ilmo. Mga tawa na mga ilmo iran. Mga alim, mga ulama, apa yang Tuhan nabiakan ada ilmu. Nasukan si kapagasungan sa surga. Nagmagulad-gulad man sa mga taon. Ay malang na yan. Idarpasiran ng mga malaikat. Naisundiran mo Allah, nagsulisay ng Allah. Tama sa kiyaking diriran. Yang pagsulang, yang pangadiran sa kindir. Yang ditariran, yang ditulisupan sa lamang taman na. 500 orang nakapsulisero. Allahu Akbar. Pamanapit itu kan bagus sa depan Allah. Nagbibigay ang malam. Nakatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asatiman na pakaisa sa alun na kiyama. Natin magagus orang nakabutin dito sa depan Allah. Namiyatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akyasan na sanaan ito. Asik sa utaw sa alun na kiyama. Agya ko nakabutin dito sa alun na kiyama. Amin kadang kasunin mo Allah. Kaya pagana ko ilmu. Na ay malang na ang kamatero alim. Ang kamatero abu hadu. Ang kamatero engineer. Ang kamatero CP. Kadang kami kalipot dito ang katunang kapunala. Nakaswatang kapu Allah. Na mata-mataan na asang kutomasa. Na timot-timot sudah panukasundit ke dunia. Napakatutang dan din mga posin bersama napakasulit ko mga tao sa mga kiyama. Allah. Nama kita daw ko paaman yan. Akya pagana din sa ilmo. Ito na nga akya pagana din sa ilmo. Anto na dito anta kami yang yakin di wasak nanan. Oy. Nanti na yang ala niya gana daw sa ilmo kana kung makadusog dito untol. Mapakasulit ang suharan. Abu suharan. Mapakasulit ang na ay malang nanipag na tao dito ang kasuswataka lalo na hindi wala mga tao. Oy, nagtaman sa init panampayakan naroon ako kung kiyapang tagang nakapatay tingod daw dala ame kadito na tingod daw dala niya mugog kaya kiyapag na kasi kaya malang na ilo na matruwas sa kanaalin ay pandapat ka sa kapamanagiman na Purili ako nyo. Habyan na laba ang mga masjid, mga madrasa. Yan na laba ang malang na mga kumadak na tao. Ada mga muaya. Oh, Allah. Malang na dito talo-talo na ulama. Ada mga gaya bunagyan ng kakababalik niya na ulama. Oh, dito rin na si pagwatan yan, si wata yan, si karuman yan, siya malang na mga dulis riyan. Nadan yang materus itu yang malang nakasakit ay malang nabi pun tidak tahu siapa. Ini siapa tak? Sekarang maka ulama ini siapa tak? Sekarang rumah lah. Atau pemilihan anu desiran mata tahu siapa. Dia tu kasihan ni. Wan, laun tahu siapa pisan. Kenapa suku semua ulama? Kenapa suku semua dia? Kenapa suku saya malang dia magana di Quran. Kenapa suruh saya malam Nabi bangsa menang tamu? Alam tamu si kisah. Nama murid bermula Amerika. Dia ngutang ya pada dia ko ilmu undang nabati ko dia alai kalimatillah. Na pagkaroon Allah itu dia ko mga malaikat. Akwani wag yung kaya mama. Kaya kaya pagana dia sa ilmu. Na at matawas kanya ng alim. Galipatan niya sa kapuludo ng pagtao. Niya silang
Na isuwan daw talaga, hubungan niyo, may mamalika, nas-nas na para para sa hubungan ko na majahanan. Na sabab ro na, niya tayo mga ginaya oras, sumbatan tanong mo, pamadoy